Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome ulit dito sa isa namang episode ng ating palatuntunan ng araw ngayon na linggo, 14 ng Setyembre taong 2025. Kumusta po kayong lahat dyan? At welcome po dito sa isa namang episode ng ating palatuntunan ang araw ngayon. Ay, nasabi ko na nga pala yun. Sa episode natin ngayon mga kaesyo, ito ang ating pag-usapan sa bisa ng Executive Order number 94. Ay, hindi pala yan. Mali. Ito. Sa bisa ng Executive Order number 94, itinatag ni Pangulong Bongbong Marcos ang Independent Commission for Infrastructure na inatasang mag-imbestiga sa mga katiwalian sa flood control projects. Pinangalanan ang dalawa sa magiging membro nito at si Baguio City Mayor Magalong naging imbestigador na lang. Yan po ang ating pag-usapan dito sa ating palatuntunan ng issue 101. Pero bago po natin umpisan ang ating talakayan, akin po kayong inaanyahan na sumali sa ating group page ang mga ka-issue sa issue 101. Again, ang ating group page ay mga ka-issue sa issue 101. Pwede po kayong sumali dito sa ating group page para naman po tayo po ay tuloy-tuloy ang ugnayan. At of course, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito at ang ating Facebook fanpage at X account na Senior Simon 101. Huwag pong kalimutan din ninyo na i-follow at i-like ang mga ka-issue. Kaya umpisahan na natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. Kasama po ang iyong lingkod na si Senior Simon. Senior Simon. Kanina pa ako nagsalita dito, hindi ko pala narinig. Anong nangyari? Kanina pa ako nagsalita dito, hindi ko narinig. Sabi dito kasi mga ka-issue, powers and functions dito sa K. Kung hindi ko ngayon lang ko na-on tong mic ko mga ka-issue, pasensya na po. Sabi kasi dito, recommend to the appropriate authorities the immediate preventive suspension of any public officials or employee. Again, this is by virtue of executive order. This is not a law. Therefore, itong executive order na to mga ka-issue, ang kapangyarihan lang niya, ang may absolute na cover nito is under the executive department. Pero kung ito po ay mag-extend na like itong paragraph K, no? Recommend to the appropriate authorities the immediate preventive suspension of any public official or employee as the ICI may find necessary to prevent tampering with evidence or influencing witnesses during its investigation. This cannot or the other branch of the government cannot be forced to comply. Like for example, sa Kongreso, kung gusto nilang ipatanggal, kung gusto nilang ipa-suspend ang isang miyembro ng Kamara, they cannot do that. Or isang senador, they cannot do that. They have to coordinate with the proper authorities. So, kung si Tambi
hihingan o hingi ang suspension ni Tambaloslos, mga kaisyo, hindi mangyayari yan. Because that is a separate branch of our government, the legislature or the legislative body. So itong ICI, ang kanyang kapangyarihan lang base dito sa utos, because this is utos, executive order, ang covered lang nito, mga kaisyo, or pwedeng ipatupad ito strictly is under the executive department. So DPWH, this will be covered by this body. Invite, collaborate with public officials, engage the services of resource persons. So mayroon dito kasing bahagi, mga kaisyo, na I don't know kung kasi na-mute ang mic ko, wala namang nagsalita dito na oy, na-mute ang mic mo, so hindi ka namin. Sabi kasi dito, recommend, nasaan ba yun? Ito, upon proper request, dapat mag-request pa ito, mga kaisyo, or representation obtained from the Senate and the House of Representatives, information and documents. So kailangan panghingi yung mga dokumento. Kung ayaw ni Tambaloslos kasi matutuklasan na ang kanyang kaugnayan dito sa mga insertion sa 2025 GAA at prior to that, walang magagawa itong ICI na ito. Okay? So ano pa? Perform other functions. Okay, sabi dito, refusal to Section 4. Pag ayaw mong sumunod sa subpoena, take oath or give testimony, any government official or personnel who delays or refuses without adequate cause to comply with the subpoena issued by the ICI, or who, appearing before the ICI, refuses to take oath or affirmation, shall be subject to administrative discipline action without prejudice to any criminal liability. Any private person who does the same shall be dealt with in accordance with the law. So, this is just a special body, mga kaisyo, na inatasan na tututok na mag-imbestiga na may kaugnayan sa infrastruktura ng bansa. Dito tayo kay Auntie Claire. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa atas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., formal na pong binuo ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa bisa ng Executive Order No. 94. Ang layunin ng komisyon, ito ay magsasagawa ng malalim at walang kinikilingang investigasyon sa mga ulat ng katiwalian, maling paggamit ng pondo at irregularidad sa mga flood control at iba pang proyektong pang-infrastruktura ng pamahalaan sa nakalipas na 10 taon. The commission has been granted broad Sa nakalipas na 10 taon, take note, for the last 10 years. So, that would include the time sa huling bahagi ni Pinoy, the entire administration of the former President Duterte, dahil nakalipas na 10 taon, so therefore it would begin 2025 ngayon. So it would start in 2015. Latter part of the administration of Pinoy, but the entire administration of the former President Duterte. Obvious na kung sino ang punteriya or target ng ICI na ito, mga kaisyo. investigative powers, including the authority to issue subpoenas, recommend the filing of criminal or administrative cases, coordinate with prosecutorial and disciplinary bodies, and request relevant documents such as books, contracts, bank records, and other materials needed for its investigation upon proper request or representation to the appropriate authorities. To lead this task, the President has appointed individuals of proven competence, integrity, and deep familiarity with infrastructure, finance, and institutional reform. Okay yan. Infrastructure. Pero, ang kinuha dito is dating DPWH Secretary Singson. Ito, mga kaisyo. So, ang kinuha bilang bahagi nitong ICI na ito, mga kaisyo, dito na lang, basahin na lang natin ito. Sina Rogelio Singson, dating Public Works Secretary o dating DPWH Secretary, mga kaisyo.
Siya ang DPW Secretary sa panahon ni Pinoy. Tapos itong isa, Certified Public Accountant. Okay. So para makita, ma-account yung budget versus yung nagastos at yung quality ng infrastruktura. This is, take note po mga kesyo, kung mayroon pong nanonood sa atin dito, this is only covered the infrastructure in general, not just the flood control projects. But of course, dahil ito po ang maingay ngayon, unahin nila ang flood control projects, itong ICI na ito. Di po ba mga kaisyo? Okay. So, ito si Rosana Fajardo. Atin po itong sinalisik, itong kanyang SGV ba to? Siya ay Certified Public Accountant, bahagi ng isang accounting firm. Okay. So, as members of the independent fact-finding body to investigate the alleged misuse of funds in flood control projects. But to clarify mga kaisyo, this is not just only for flood control projects because this is an independent commission for infrastructures. Okay? Kuhan yung mga kaisyo. Ito po ang nag-establish, Independent Commission for Infrastructure. Ito po yung Executive Order 94. Again, ulitin ko. This is an executive order. This is not a law that has been passed by Congress and signed by the President. So, ibig sabihin mga kaisyo, ang tatalima lang nito na may malaking kapangyarihan itong Independent Commission na ito mga kaisyo is the Executive Department. So, ano mang mga kagawaran na nasa ilalim ng ehekutibo mga kaisyo, dapat tatalima sila dito kasi kautusan ito ng kanilang head of department or the executive department, the president mismo. So, yung ibang sangay ng ating pamahalaan, yung other branches of our government like the legislative body cannot adhere or cannot, is not strictly o ano tawag dito, mandated to comply to this order because legislative body sila, no? So ang pangalan dito mga kaisyo, dalawa pa lang ang pinangalanan nito. Ilang membro ba to? Tingnan natin powers and functions, kung ilang membro ang mayroong secretariat, funding wala na. Dito tayo, organizational, the ICI shall supported by a staff complemento shall all possess the necessary background and expertise to ensure the effective implementation without prejudice. The executive director, ito, without prejudice the immediate performance of the function of the ICI. The executive director shall determine the appropriate organizational structure. So, dapat may executive director, staffing pattern and corresponding qualification standards for all position under the ICI and submit the same for review and approval of the President. So, kung sino man ang itatalagang executive director ng katawang ito, itong ICI mga kaisyo, dahil hindi pa pinangalanan kung sino ang executive director, baka nga si dating PNP Chief Torre. And submit the same review and approval of the President and or the Department of Budget and Management, subject to existing laws, rules, regulations, blah blah blah, staffing standards and guidelines. Mayroong secretariat, shall have the rank. There shall be a secretariat which shall provide technical and administrative support, which shall be headed by an executive director to be appointed by the President upon the recommendation of the ICI. The executive director shall have the rank emoluments. The chairperson shall execute. Okay. So, ito pala ang klaro. Ang ICI mayroong chairperson. At magtalaga ng executive director ang Pangulo
bilang bahagi ng ICI na ito. So wala pang pinangalan ng chairperson, wala pang itinalagang executive director, ang pinangalanan pa lang ay dalawa. Ang dating DPWH secretary na si Singson, si Rogelio Singson, at isang certified public accountant na si Rosana Fajardo, mga kaisyo, na mayroong accounting firm. Okay? So tapos wala kasi dito kung ano talaga, sino talaga ang the ICI shall prioritize the investigative flood control and other infrastructure projects within the last 10 years. So, as what I mentioned, from 2015 to 2025, including this year, I believe. Pero last 10 years kasi, baka 2024 from 2014. Ombudsman, ito ha, recommend the filing of appropriate criminal, civil, administrative, blah, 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 such as of the Office of the President, Office of the Ombudsman, DOJ, Civil Service Commission. So, hindi nakalagay dito, mga kaisyo. Klaruhin lang natin ha. Hindi nakalagay dito kung ano ang istruktura. Ito pala. Nakaligtaan ko ito, mga kaisyo. So, ang Independent Commission for Infrastructure, sabi sa Section 1 na ito, mga kaisyo, itong Executive Order 94, composed of A, isang chairperson at 2 membro, who shall all be persons of proven competence, integrity, probity, and independence. Ewan natin kay Singson kasi dati siyang DPWH Secretary. Bakat pagtakpan niya yung mga anomalya sa kanyang panahon. Bongbong Marcos, kita na to. Take note, mga kaisyo, for the last 10 years ha. Ito ha, natin lang tong talagang binusisi itong Executive Order 94 na ito, mga kaisyo, dahil ang iba kasi dito, praise sila. Nagbunyi sila dahil dito sa itinatag na komisyon na to, mga kaisyo, pero pag atin pong pinag-aralan ito na mabuti, una, this is just only to cover the executive department. Tapos, for the last 10 years, sabi dito, prioritize the investigation of flood control. Okay, unahin yung flood control and other infrastructure projects within the last 10 years. So, ibig sabihin, mula 2014, kasi hindi pa nagtapos sa 2025, so, hopefully, kasama na itong kasalukuyang taon. So, if the last 10 years, so, from 2015, latter part ng administrasyon ni Noynoy Aquino, and recent, and itong si Rogelio Singson is the Department of Public Works and Highways sa panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Latter part niya, so pasok 2015. Pero ang kabuuan ng gustong imbestigahan by virtue of this executive order, mga kaisyo, is the entire administration of former President Duterte. So ang target nito ay ang dating Pangulong, ang administrasyon ng dating Pangulong Duterte. Mark Villar, maganda ka. Dahil ang kinuhang department or ang kinuhang miyembro, isa sa mga miyembro nitong ICI na ito ay dating sekretary ng panahon ni Pinoy. So, ibig sabihin yan, mga kaisyo, hindi magiging objective itong si Singson. Posibleng linisin niya o pagtakpan niya ang anumang naging anomalya sa panahon niya dahil kasama siya dito as member of this ICI.
at doon tututok sa panahon ng administrasyon ni PRRD. Ha? So, dalawang miyembro, isang chairperson. The chairperson and members may be entitled to pair dance. Okay, alawas na to. Members shall be, again ha, one chairperson and two members. So, ang pinangalanan pa hanggang sa ngayon is the members or are the members. Ito si Rogelio Singson at si Rosana Fardo. Rogelio Babe Singson, Commission Member. Mr. Singson brings decades of direct experience in both the planning, transparency, eliminate ghost projects, and development authority, where he managed large Commission Member. Ms. Fajardo is a certified public accountant. And I don't know how objective will Singson be. Covered ang kanya kasi from 2014 or 2015 to 2025. Siyang DPWH from Pinoy until 2016. Will Singson be objective? Or will he cover the anomalies under or during his term as Department of Public Works and Highways Secretary? I doubt mga kaisyo na maging epektibo itong itinatag na ICI na ito. Dagdag pa, sabi dito mga kaisyo, currently the country managing programs and operational processes. She has worked across content governance and determining where leakages and irregularity enforcement officer who serve as Deputy Director General of the Philippine National ito. a special advisor and irregularities may have occurred. Okay, say Magalong, ano ang papel niya sa ICI dahil isang chairperson at dalawang membro? Unless he will be the chairperson, for now, this is his position. Mayor Benji Magalong, a special advisor and who will act as investigator for the ICI. Mayor Magalong is a career special advisor and will act as investigator. Hindi nakalagay dito ang kanyang posisyon. So, ewan natin kung pro bono ba ang mangyayari ni Mayor Magalong mga kaisyo. Dahil ang pinangalanan lang nito mga kaisyo ay ang tatanggap ng sweldo ay chairperson at mga miyembro. So, baka ilagay siya dito sa karagdagan na staff itong ICI na ito. Kasi, ito kasi mga kaisyo ha. Alam naman natin na dahil maraming isinawalat o maraming binitawang salita si Mayor Magalong, I assume and I doubt the seriousness of Bongbong Marcos on this investigation. Dahil inilagay lang niya si Mayor Magalong dito sa ICI mga kaisyo para bang pat in the back. Special advisor ka lang. Special advisor lang si Mayor Magalong. He is not a key player. Pwede siyang pag-utusan na wag imbestigahin ng taong to, wag itong ipurso itong investigation na ito dahil wala siyang malaking kapangyarihan dito sa ICI na ito mga kaisyo. So, in conclusion, itong ma'am. Ito muna. Ma'am. Bago tayo Ma'am, mag-conclude. bakit po si Mayor Magalong po ang napiling mag-imbestiga para sa Independent Commission considering marami pa naman pong ibang mga law enforcement na mga officers ang pwedeng mag-imbestiga at mapabilang po doon sa Independent Commission? Katulad na sinabi natin, special advisor po ang papel mismo ni Mayor Benji Magalong. So, doon po ang kanyang papel. Hindi po siya miyembro ng komisyon. Hindi membro ng komisyon ha. Hindi membro ng komisyon. Makinig kayo. Imbestiga po siya, ma'am. Kung ano man po ang makukuha niya sa pamamagitan ng kanyang effort, maaari niya po itong ibigay mismo sa ICI. Thank you po. Malaking So in other words, hindi kasama si Mayor Magalong. Baka kasi nagbunyi yung mga supporters ni Mayor Magalong.
At para bang mayroon siyang malaking papel sa ICI na yan mga kaisyo. In truth, kung dito sa ating pinag-aralan, kasi na-mute yung isang bahagi mga kaisyo, pero dito sa ating pinag-aralan mga kaisyo, itong executive order mismo na ito mga kaisyo is isang chairman at 2 miyembro lang. Hindi nga nakalagay dito yung special advisor to the commission. Only minention lang si Mayor Magalong as special advisor. Ito ha. Special advisor. Pang ano lang to. Pang panglubag-loob lang. Pampalubag-loob lang sa mga supporters ni Mayor Magalong kasi alam naman natin na malaki ang suporta ng taong bayan kay Mayor Magalong. Dapat mag-ingat at mapagmatsyag si Mayor Magalong sa hakbang na ito ng Pangulo. Kasi baka mapasok siya sa trap nito mga kaisyo at masiraan pa ang pangalan ni Mayor Magalong. Problema, wala kasi masyadong nanonood dito. So itong babala ko ay hindi aabot doon sa mga supporters ni Mayor Magalong o kay Mayor Magalong man mismo. I doubt na seryoso si Bongbong Marcos dito sa mga anomalya sa flood control projects mga kaisyo o seryoso sa siya na may managot sa mga anomaliyang ito mga kaisyo. Senior Simon, Issue 101. So hanggang dyan po muna tayo mga kaisyo sa ating palatuntunang Issue 101. Akin lang po itong pinag-usapan sa episode na ito para mayroon po tayong ideya kung talagang seryoso ba si Bongbong Marcos na ma-resolve o masolusyonan itong malawakang anomalya, malawakang tawag nito pag-aksaya basta sa pera ng taong bayan. So anyway mga kaisyo, mayroon pa tayong isa pang pag-usapan. Pausapan natin na mamaya mga kaisyo itong mga guro sa Mindanao na napilitang greet ng happy birthday kay Bongbong Marcos. Abangan yan mamaya mga kaisyo dito sa Issue 101, ang huling episode natin for tonight. Okay. Maging alas 12 na tayo maya-maya lang mga kaisyo. So babalik tayo para sa karagdagang pang talakayan. Pero bago po natin tuluyang tapusin ang episode na ito, kumustahin natin kung ilang oras na lang ba nalalabi bago ang Christmas 2025. Mayroon na lang 101 days to go. Let's make that 102 days to go na. Ang nalalabi mga kaisyo bago ang Kapaskuhan. Wow. Ilang minuto mula ngayon mga kaisyo. 100 araw na lang ang ating bibilangin. So advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating episode ngayon. Abangan ang susunod po natin na talakayan at tatalakayin natin na maya-maya mga kaisyo ang itong mga guro sa Mindanao. Pinersa ba sila o kaya wala lang silang magawa? So hanggang sa muli, ito po ang iyong lingkod na si Senior Simon, Pansamantala po munang mamaalam para sa ating palatuntunan ang Issue 101. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye.
yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.